po ako ngayon sa Kapogi sa SM Pampanga. Anong tawag dito? SM Sky Ranch. So ito po ako ngayon sa Kapogi sa SM Pampanga. Anong tawag dito? SM Sky Ranch. Sobrang dami ng mga rides dito, promise, hindi kayo magsisisi. Ayan, may mga rides dyan. May play. Ayan. Ayan, sa mahilig sa mga kabayo, pwede kayong sumakay dyan. Ayan, Space Shuttle. Ito yung ticket booth. Ayan. Ano ba dito? Ayan. Medyo sulit na sulit talaga yung aking day off. Star ng Pasko. So, wala masyadong tao.